morning po. For today's video po, magluluto po tayo ngayon ng boneless chicken feet. So, linisan po muna natin before natin to lutuin. Medyo maingay po itong mga alaga naming aso. So, habang naglilinis po tayo nito, time-lapse po muna tayo. So, hindi na lang po natin tinuloy ang pagkuha ng kuko. Nilinisan na lang po natin kasi ibubunlis pala natin ito mamaya. So, useless na kung kukuhanan pa natin siya ng kuko. Nilinisan na lang natin ito ng mabuti. Tapos ilaga natin ito. Kuluan natin ito ng mga 5 minutes lang para ma-debone natin siya. So, kuluan po muna natin to dito sa lagyan natin ito ng tubig, tapos lagay natin dito yung ating mga feet. Napakuluan natin ito. Ito. So maghintay lang po tayo ng mga siguro mga 10 minutes, okay na po yun. So ito na po siya. Lagay po muna natin dito para mapakuluan po natin siya ng mga 10 minutes po. So antayin lang po natin. Habang pinapakuluan po natin ang ating chicken feet, hiwain po muna natin ang ating mga ricados katulad ng sibuyas, bawang, siling haba at iba pa po mga sangkap na kailangan po sa ating pagluluto. Medyo kumukulo na po yung ano natin, pinapakuluan natin ng chicken feet. So mukhang ready na po ito nating hanguin at i-debone na po natin. Medyo mahirap po pala i-debone yung ating chicken feet, kaya hindi ko na lang po siya na-debone kasi nung tinay ko po siyang i-debone, nagkagutay-gutay lamang po, pero masarap din naman po kahit hindi siya i-debone. Ito na lang, luto na siya. Ayun, hindi na to. Hi Hello guys, welcome po sa aming channel. Ngayon po, tayo po ay kakain ng chicken feet at saka meron din tayong chicharon at syempre meron tayong soft drinks. Before po tayo kumain, mag-pray po muna tayo. Lord, thank you for this food, Lord. Bless this food. Jesus, in Christ's name we pray. Amen. Amen! Kain po tayo guys! Kain po tayo.
Sarap. Kasalam po namin is yung Yung chicken feet, salsa niya po. yung chicken feet po natin, hindi namin na dibon kasi ang hirap palang idibon. Madali na naman po kayo kasi hindi nakadibon. Kasi po, ano po to, pinakuluan na po. Mga 10 minutes. So, susarap sana yung nadibon. Kasi yun, madaling kainin. Salsa. Sarap nyo ito, isaw-saw ito sa sauce niya. Sauce po ito ng chicken feet. Medyo makulimlim po guys. Kasi ano, galing lang umulan. Dito pala ako. Yung bata pa ako, favorite ko na po ito. Chicken feet kasi nagbibenta nito dati malapit sa tindahan namin. Yun bang fried na chicken feet? Mas maganda po talaga sana yung na-debone kasi walang hassle. Pero okay din naman yung hindi na-debone. Basta kuluan mo lang para lambot. Masarap din barbecue nito. Gabi. Ano ba tawag dito? Sa Tagalog? Galing haba. Crunchy. Sarap dito sili. So yung ginagamit sa ano no? Dynamite. Sabi, ubos na yung iba kasi nalo namin sa pagluto. Kasi pag hindi maanghang, parang kulang yung lasa. Ito po siya, nasali sa luto. Ano ba yan? Gusto ko po sana i-try yung ano, magdibon ng ganito kasi yung Tinay niya. panood ko sa ano, parang ang dali lang. Hindi lang work guys. Doon dito yung dinibon ko tapos ano, ito ito yung kinalabasan kaya hindi ko na tinuloy kasi pangit tingnan. So, masarap saya kasi hindi susubok ka lang. Wala nang buto.
Masarap gawing sauce yung ano niya. Yung salsa niya. Ang madilim. Sarap. Ito pala. Ang kulit ng langaw na to ah. Lambot na guys. Kaya okay lang kahit hindi sinalipon. Ito pa. Hindi maanghang. Sarap nito. Ito sa mga ditong part talaga tayo medyo mahirap. Pero may iba na hindi sila kumakain ng chicken. Sana mayroon din nagbibinta dito na libon na. Kalibon na siya. Ang tanggal na. Boneless na ng chicken feet. So sana. Wala masyadong nagbibenta Kahit na. 2 kilo, ubusin ko yan. Sarap guys. Ito ang buhay probinsya. Ito Sarap yung ng ano. ako nagdibon nito. Mas okay pa yung nagdibon ko kaysa sa kanya. Ano ito guys? Buhay probinsya, ang daming mga tanim. Malayo po sa pollution. Ito yung nagdibon guys. Ganito lang. Sarap no? Hindi susubo na lang. Ang sarap Ano tawag ito sa Tagalog? Parang lamas. Sahog. Dito. Sa loob ng tissue eh. Piling ko hindi natin maubos tong kanin. Isang kaldero. Parang dami.
Isang kaldero po yan guys. Thank you, Lord. Thank you Lord. Pasko na guys. At saka, almost 2023 na. Sana ang 2023 wala nang mga pandemic at maging normal na talaga lahat. Oh, Merry Christmas pala sa inyo guys, advance. Kasi next week, Pasko na. Ano ba magpapa-shoutout? Ikuan, yung Samantha. Samantha Dael. Shout out sa iyo, baby Samantha. Samantha Dael ng Tabok, San Isidro. San High City, Negros Oriental. Dati namin kapitbahay. Kasi noon, Negros kami nakatira. Nag-ano lang kami doon, nagre-rent ng bahay. Tapos ayun, pandemic. So umuwi kami dito. Masarap yung buhay probinsya guys. Lalo na dito. Kasi dito, ang daming mga magagandang tanawin, mga tourist spots, ganon. Dito guys, usually pag mga turista nagtutour dito, sila, nagra-round. Kasi kaya lang isang araw eh. Kaya lang sa isang araw round tong isla namin. Pag na yon, maintain na kayo sa mga beautiful spots ng Siquijor. Pero kapag dito nga pala kami guys sa Isla del Fuego. Siquijor Island. Dinatawag siyang Isla del Fuego. The Island of Fire. Pero pag mag-around ka dito tapos straight lang, kaya mga 1 hour plus. Ganun. Kasi 6 municipalities lang dito. Ang dali lang. So, grabe yun dito guys, yung COVID. Yung nag-strike. Medyo mahirap din kasi small island lang. Hindi ganon ka dami ang medical facilities sa mga big cities. Pero malapit na naman kami sa sa Negros. Mga almost 2 hours lang sa barko. Ambautan nyo guys. Hambaw! Comment dyan yung mga mahilig din sa chicken feet. Ito yung nadibon ko kanina. Nagkagutay-gutay. Grabe. Nabusog ako. Ang sarap sa chicken feet yung yung collagen. Yung siyang collagen. Nung medyo sticky. Yun yung collagen.
Kaya ng Pasko ngayon guys kasi parang ito yung Pasko na after pandemic na hindi na masyadong strict. Wala nang lockdown. Nakakapag-travel na. Ganun. So, kung may mga pamilyang part of the family na medyo malayo, nakaka-uwi na sila kasi hindi na restricted mga border. Kaya na yung vaccination card. Hindi na. Kami kasi noon, nung doon kami nag-rent sa Negros, eksakto din na nagsa-start ang COVID noon, tsaka sobrang strict ng lockdown ng ECQ pa, hindi talaga kami makakauwi dito. Hindi nga makakapunta ng ibang municipality or probinsya. Buti na lang. Yung pag-uwi namin dito, medyo strict pa din. Meron kami home quarantine, tapos kami, sinwab test. Buti naman, awa ng Diyos, hindi naman kami nag-positive. At saka, pagkarating namin dito sa isla, inantigen na naman kami. Kasi, for safety. Kasi, maliit lang kasi yung isla. Excuse me. Tapos, mahirap na pag, mas spread yung virus. I doubt na maubos yung kanin. Kasi, May asong nangihingi. Itong asong mabait. kasi yung kanin guys, sobrang nakakabusog. Pero tayo talaga mga Pinoy, makanin talaga tayo. In every meal, kanin talaga. Harap dito siya, ay aming sarsaw. Makanin talaga. Sarap din na kanin eh. Ito nakasanayan natin eh. Sarap. Medyo mahirap talaga i-debone yung chicken feet. Kaya, okay lang na ganito. Pakuluan lang. Kaya hindi matigas. Kala ko madali lang. Ginaya niya kasi yun sa'yo. Nakita niya sa YouTube. Kaya niya kasi madali lang. Napakahirap pa siya. Wala talaga. Nagkakagutay-gutay. Kasi yung napapanood natin sa iba, na-debone na. Saka ganun na lang. Like sa mga Korean. Ganun mga chicken feet nila. Wala nang hassle. Yun ko, hindi na. Hindi talaga namin kaya itong kain. Namin kaya ubusin. Parang puli ako. Hindi na ubos kasi marami po kaming aso.
Hindi po siya matusayang. Saka, dito sa probinsya, marami ding mga mga chickens. Marami din kaming alagang mga manok. So, if ever, may mga titira kang kanin o pwede rin kainin din yung mga manok. Uy. Hindi naman. Aboy. Ayaw naman buksan. Okay. Ano pa? Kaya ko lang. Wala. Kanin lang po natira. Si Bolt mo naman talaga to. Isa to sa mga cravings namin ang chicken feet. Nakapanood kasi kami sa YouTube. Pero yung sa kanya, di po. Kaso hindi namin magaya. Shout out po sa inyo guys. So, wala po tayong manok. Thank you for watching po. Hanggang sa susunod na video po natin. God bless po sa inyong lahat. I'm blessed, guys. Salamat.